gihapon. Paduli ako tindahan kay nakipaliton. Palit ko ano evaporated milk kay sago sa among dessert box. Kaya may dessert ko lang gibuhat nga sa to nagiba may jelly ace gahapon dayon unflavored siya pero gipabugno na daan hindi ko na butangan tong evaporated milk para matamis condensed milk ba yan bakit sa ako ayo na may kuhan ka ng evaporated milk o condensed wala yung condensed kaya ng cowbell sa pinta na ado pagkadaan ko ang inyong ibab 34. isagol nindo na kaya niugan na sa fruit salad Kanin. kalando no isagol no Ah, pila po na 34. pila tani 50, 34, 84. Sino nagsilapin? paliyog palit palit na ko og evap o condensed milk. So mahapit na may maagol sa balay kaya nakapalit na og sagol mo kuno ning duha evap og condensed milk para na isabaw og tamis gula jelly ace nga gihimo ba. So, naabot na ako sa mga balay. Let's do this actually. Create a dessert. Kapit naman ka. So, ako na ning ablihan ang ipalit nga saan ano ba? Cowbell o Angel Evaporada. Ano siya? Yan, okay. Ano yung ablihan? Italian ko. Sa nga ko na. So, kung ano yung ablihan palit ako ang condensed milk balong mo abli. Ano paak ang kuan? Oh, yan hulog. Okay, nakatuyo. So, yan. Tiwas ang abli na ang Samalata. Next, chemical. Pagkumpa. Pagkulani. Abli na. Oh, yes. It's open naman. Open na ang kuan. Ako'y paon. Kuan sa mga bugat siya. Ayun lang. Tandaan lang. Kining kuan.
Kini siya. Siyang kung gi-open nga. Tan. Gulaman ba? Isagol ning evap o condensed milk. Siguro ni ba? Ano ka na eh? Evaporated milk o condensed milk. Tapos so yun na to. Tabang man. Tabang hurot. Siya ka ng di siya tamis kay dagang kay ba yun, pero okay na dami na siya inigbugnaw ay maklaro no bugnaw sa naman para mo lami